pinakamamahal po si President, ngunit maulat ang pinakatasang pagpuri, paggalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal po si President and the full honor. Magulang sa ating pinakamahal po si President,
sa ating beloved Evangelista Pastor Willie Saralmeda, ating beloved Assistant Pastor Dina Selmeda sa kanilang sa ating mga pag-aalala, sa kanilang mga inuwang turo at aral sa atin. Praise God. At maging sa lahat maminumahal ng whole family of Almeida Children. Magandang hapon na po. Praise God. At maging sa lahat maminumahal ng ating beloved elders, sa ating mga kapahiling sa mga oras na maminumahal. Maging sa lahat maminumahal ng ating beloved manggagawa. Sa pangangasiwa po ng ating beloved Word in Preacher Kuya Buboy Year. Praise God. At katuwang kanyang malanak ni beloved Sir Divine Year. Praise God. At maging sa lahat maminumahal ng ating mga kapatiran datihan man baguhan, sa lahat po maminumahal ng naabot o nakakarinig ng tiling do sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapis. Praise God. Sa mga oras na maminumahal, tayo muling magsasagawa ng pananambahan ng ating midweek service. Praise God. Na dito muli natin pupurihin ang ating pinakamamalapis Jesus at sasambahin sa kanyang matamis at banal pangalan. Praise God. Na narito maminumahal na masasakyan siya niyo maminumahal ang pagsagawa ng balgwain, lalo na po sa ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa. Nandera may naman maging sa ating mga bisita. Praise God. Nanonood po ng ating live webcast sa mga oras to, maminamahal. Muli niyo masasaksihan ang pagsagawa ng balgwain, maminamahal. Tayo muli magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Unang-una, yung masasayang awitin. Praise God. Na diyan maminamahal na ating unang bungat maminamahal na muli nating imbitahan ang matamis walang presensya. Pinakamamalapay yung susa sa pagpatuloy ng balgwain maminamahal na rin po ang pag-awitan ng mga lumanay na awitin. Praise God. Na muli nating dadamay ng matamis walang presensya natin pinakamamalapay yung Praise God. Dahil ito'y nagpapalakas sa bawat pananampalataya sa atin. Praise God. At sa pagpatuloy ng balgwain maminamahal na rin po masaksin niyo rin po yung Praise God. Yung papahayag ng mabuhayin ba ito maminamahal, ang mga pinagpaalang mapapahayag ng mabuhayin ba ito, kung paano kumilos ang ating pinakon sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng mga lubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mabigat ng mga problema. Diyan po yan yung maririnig, maminamahal, ang papayag ng buhay pa ito sa punto niya. Praise God. Sa pagpatuloy ng balgwain, maminamahal, dahil din po maminamahal ang pagkawitan ng beloved Finest Choir, maminamahal, na muli nating dadamahin ang matamis sa presensya ng ating pinakamamalapis. Praise God. Sa pagpatuloy ng balgwain, maminamahal, na rin din po, papaliwanag po sa pagbigay kasampung bahagi at handong maminamahal na dito may lahat ng mga Kristiyano dito sinusubok ang ating pinakamamalapis kung gaano tayo katapat ang ating pag-ibig sa ating pinakamamalapis. Praise God. Yung pagkakaloob ng kasampung bahagi at handong. Praise God. Na maminamahal ang mga Kristiyano, pag tayo matatapat maminamahal, makikita natin yan maminamahal sa ating paglilingkod sa ating pinakamamalapis Jesus na tayo pasasaganahin. Sabi nga maminamahal, triple blessing na manggagaling sa ating pinakamamalapis. Praise God. Sa pagpatuloy ng balgwain maminamahal, ang huling yugto ng balgwain. Praise God, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalapis. Praise God, kung literally, tayo kumakain ng mga pagkain ng mga nakakabusog at nakapagpapalakas sa ating physical na pangangatawan minamahal, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapis. Praise God, upang sa lahat ng pain, gawa ng kaaway, praise God, sa ating pakikisalamuha, sa sanlibutan ito, praise God, nandun maminamahal sa ating pagtatrabaho, sa palengke, sa ating pag-aaral, maminamahal, hindi natin maiwasan maminamahal, tayo ay makisalimuha sa mga makasanlibutan, praise God. Tayo mapaglabanan po natin lahat ng pain gawa ng kaaway. Praise God, dahil may protection tayo, nandun may ulang banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, at dahil maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung namamalas na malapit na yung araw. Praise God, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus na rin maminamahal, hindi natin alam maminamahal. Sabi nga maminamahal, walang nakakaalam kung kailan darating ang ating pinakamamalapay Jesus. Kaya mas maganda maminamahal ang mga Kristiyano na pinili ng ating pinakamamalapay Jesus ay laging handa sa kanyang pagbabalik. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sa mga oras sa maminamahal, kung paano tayo iningatan pinartin mulhati ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya tayo rin po mag-umpisa na at manalangin na maminamahal upang sa ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, ang lahat na nagsasagawa ng balagawain sa mga oras na maminamahal ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapis. Kaya hiniling po sa lahat ng narito na maminamahal, tayo po tumayo maminamahal at itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapis at tayo mag-umpisa na. Tayo manalangin, hallelujah.
Dakila magpala po ng Ama, Diyos, ang pagkapresyalat ng pinakamahal pa Jesus. Narito kami sa moros to, nagpupuri, nagpapasalamat, na narin hala sa malhating pagdating ng mga kapatiran, narin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinaraling mahati sa balgawain. Narito kami sa moros sa balang harapan, na nagkatimpon-tipon na napapakumbaba, huminhabag ang patawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ang bawat isa sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamawala pa yung sugasan mo kami na yung dugo na umakros sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalayan ko po sa pagalatang panalangin po, naming kagalang-galang, ibilang sa Pastor Willis Taradalmida. Na rin po, malapay yung sus lang isang po ang bayog itong balagawain sa simulain sa yung pag-MC, opening prayer, pag-awitan mo Diyo Song solemn song, na rin hala, sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay yung sus na rin hala, ibadaloy, ay yung matamis wala presensya sa aming kaligitnaan dahil ito nagpapalakas sa bawat isa sa amin, malapay sa Lilia. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay sa Lilia. Dahil hindi po lang isay mo rin po, malapay sa lahat ng mga kapatiran po namin mo pinagpala na magpapahayag ng mabuhayin pa ito. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas ang mabigat ng mga problema, na rin pinagaling sa lumang mga karamdaman, malapay yung susiyanayin mo ang lahat ng kanilang sasambitin upang sa lahat ng makinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin, nanonood po ng aming live webcast sa mga oras, maging sa aming mga kapitbahay na naabot ng tinig ito, sila rin po yung makumberte at makasama, makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo. Sila tumungo rito upang sumamba rin sa iyo, malapay sa na rin din po, langisay mo rin po, malapay yung sus. Ang pag-awitan din po ng ating beloved finest choir na rin, hallelujah, malapay Jesus, hallelujah. Hirayin po ang lahat ng kanilang mga papuring awit, malapay Jesus, hallelujah, bilang daloy ng matapis sa balang presensya. At ganun din po, langisan mo rin po ang papaliwanag po sa pagbigay, kasampung bagit handong, ano mga talata, ang kanilang may papaliwanag upang maunawaan ng lahat ng mga Kristiyano na pinili mo, malapay Jesus, upang sila magmana ng buhay na walang hangad higit, pagpapalain mo sila, malapay sa ang pagpapalang spiritual, malapay sa Lea. At ganun din po, langisan mo po ang huling YouTube gawain, pagangaran, balang salita, kung magbigay ng misahe ng iyong pag-aaralan, hallelujah, sa hapon na ito, malapay sa bawat ikatatatag ng bawat pananampalataya sa bawat isa sa amin. Sama mo kami sa aming pagpupuri, maging sa simula hanggang sa matapos ang balang gawain na narin taglayin kalakasan na nagbumula sa iyo, malapay sa sama mo kami. At kung gano'n din po, malapay sa paano kami iningatan, pinarating mo lahat sa balang gawain, gano'n din po sa laking mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin, hallelujah, na rin patungo sa balang gawain. Sama mo po sila, malapay sa hallelujah, magbigay ng mga lakhang mga anghel na magbantay at tumungo sa ibang gawain, malapay sa sila iligtas at mapayapa na makarating sa bawat paruroonan ng mga Kristiyano sa mga oras to. At sama-sama po sinasaway lahat ng urigawan kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa una't pangkalatang panalangin ng kagalang mga pastor Benyo Kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na minamahal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal pa sa sarili. As we gotta be the Spirit, the Word within us. As we gotta be, we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gotta be Your Spirit work within us. As we gotta be, we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end.
There on you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we God obey yung Spirit work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There on you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus. Oh, come on, me, sweet Holy Spirit, will I obey? I live for this Jesus, day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance better than love. Mountain shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than love. I'll leave my hands home to thy name. I'll leave my hands home to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands home to thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come on me. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than
Mountain shall praise thee, dance will and bless thee. The loving kindness, it's better now. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. Mountain shall praise thee, dance will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do He commands me, and the world sound on. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world sound on. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. But Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and the world sound on. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep thirsting, my Lord. Say, oh, hello. I'll just keep thirsting, my Lord. Heard you being sung. Don't storm louder than the sky. Oh, the heavenly rain. I'll just keep thirsting, my Lord. He would never fail, and it's a people rain, such a people rain. I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky. Oh, the heavenly realm. I'll just keep thirsting, my Lord. He would never fail. I'll just keep thirsting, my Lord. Say, walk alone. I'll just keep thirsting, my Lord. Forgive me some. Don't storm louder than the sky. Oh, the heavenly realm. Just keep trusting, my Lord. He would never fail. And it's a feeble rain, such a feeble rain. I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky. Oh, the heavenly realm. I'll just keep thirsting, my Lord. He would never fail. I'll just keep thirsting, my Lord, as He walk alone. I'll just keep thirsting, my Lord. Forgive me some. Don't storm louder than the sky. Over the heavenly realm. I'll just keep thirsting, my Lord. He would never fail. And some people rain, such people rain. I can count on Him
to the very end. Though the storm louder in the sky, for the heavenly realm, I'll just keep thirsting my heart. He would never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweet and saved my very soul. Lord, but Jesus came to me. In by His grace I read, oh, now it's different. Oh, so different now.
Once I was lost and sin, I have been sweet. Save my weary soul, know that but Jesus came to me, and by His grace I free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since Save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the lead, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and bring the preacher friendly praise, the gospel true. Ooh, he said you must repent, sit down there and salvation. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since Save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the thief, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, I had to be sweet to save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since Save my soul, it's different. By His blood I'm whole. Satan handled me, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your head by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the mountain, rains at the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the mountain, rains and the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made the rain, and the rain you made the sea, from the sea for the cloud. Give us a lie about a thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Holy, keep your precious hand on me. You lay your hand
on the rain. Leo wonderful hands on the prairie. Lord, you through the fountain, rains and the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds made a rain, and the rain made a sea. From the sea formed the cloud to keep us alive about the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your credentials from ages past, and now He done choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your credentials from ages past, and now He that chooses me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten enough my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. He and I wonder, and I am burdened. Who casts a little spot in heaven close to you? I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. The end of my wonder, and I am burdened. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past by. Oh, must be Adam's work, good and I. But who can, Lord, this what I have you do. Ooh, same little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If He isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you.
Oh, praise the Lord. You've been that on past the bar. Oh, it must be at His word, you and I. But you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. For you still love the word that He gave said, but you ever will believe in Him, which should not perish but have everlasting, everlasting love. Praise the Lord, the word that He gave, He said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting love. As for me, I will behold praise and righteousness. I will be satisfied with all the greater light. I want to be just like you, Father Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied in all the greater light. I want to be just like you, but Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied in all the greater light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, to behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, yes, Lord, hallelujah. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and triumph over me. In another way, on deep in shame, in another way. On deep in shame. Yes, oh my God,
the shame and triumph over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed and strife over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed and in strife over me. The law of the Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is you, making wise simple. Both beat inside earth, head and gold, yet man's mind go. Oh, sweet and warm, sweet and high, in the high home. Then status of the Lord, alright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like beauty in the eyes. Both beat inside earth, heaven, gold, yet amongst fine gold. Oh, sweet and warm, sweet and honey, in the honey home. Both beat inside and let it go, yet amongst fine gold. Oh, sweet and warm, sweet and honey, and the honey. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The just spirit of the Lord our Jew, and righteous all together. Both beat inside earth, head and gold, yet amongst fine gold. Sweet and warm, sweet and honey, and honey home. Magmula na, makilala ka, ang buhay ko, anong siya. Magmula na, tanggapin kita, ang buhay ko, anong sigla, o Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa katulad ko. Inatin mo mga kasalanan ko, at naglulubos iyong binago. Bilang hindi Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuo sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakon mo mga kasalanan ko, at naglilubos iyong binago. O Kristo,
mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago bilang hindi Panginoon maglilingkod ako sa'yo, gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila, binigyang pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan man. Diyos purihin na, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil niligtas at dahil tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil niligtas, dahil tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Huwag ka na mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Mag-iingat iyang imay-apay ipamamahal sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Mananampalataya sa nag-isang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo.
Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang papuin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Nanampalataya sa nag-iisang himala. Walang bagay na di na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papuin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang babawin sa'yo. Who search beyond that and oh my heart, right beyond oh my door, and see there be some weekend reason. He leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, search beyond that and oh my heart, right beyond oh my home, and see if there be some reason he leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Search beyond that and oh my heart, right beyond oh my home, and see if there be some big and reason he leads me the way, oh Lord, he leads me the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. He'll have to be out from the miry lane. He planted my feet on the sunny, and it's the reason why I'm singing and shout. For Jesus came down, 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 left to be up, up, up. He left to be up from the miry clay. He planted my feet on the sunny, and it's the reason why I'm sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and appreciate, believing is the word I believe in now. I want you to know
how happy now. I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 happy that Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is right. I wanted to go happy and down, but I'm so happy, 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 happy that Lord. Oh, He's that the light of mine, the light of mine. I'm getting very shine, I'm getting very shine, I'm getting very shine. Ooh, ooh, oh. He's that light of mine, I'm getting very shine, let it shine, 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 let it shine. I'm going big, I'm going to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. I'm going to my Father's house. There's some sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Ooh, surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. There's some sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home, but signs of time, it won't carry home. We didn't think overnight, we hold on. There's a whole lot of people home. There's a whole lot of people going home, but sometimes it won't carry home. We did the dreaming all night, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Huwag na pagkaan, buti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Tila salamat ang iyang kong tutunan. Minsan ako'y naluloko, nadarama natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo'y kailanmay laging naman. Dakilang pagsasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat purihin, purihin ka o Diyos, walang sindahilaan. Pag-ibig mong sweet para sa aking hawiin. Buhay ko dati-dati puno ng dulo, hindi alam pang pinamulan, lalo higit ang patutuhan. Balit nang nakilala kita, na ang katutuhanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin?
lahat ay iyong bibigyan. Puro't mo'y masikha ng buhay. Masasalamat ang iyong kong dulang. Dakilang pagsasalamat ang iyong handog. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang sindakilaan Pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan Pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran. Naduho ay di na luluhan. Papangin niya ang luha sa aking mga mata. Magkilapit ka mangyari. Hanggang maging huli. Siya'y yung nangapigil. Sa araw na iyon, siya'y makapili. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag yan talaw. Siya'y sisikat magpakailan na magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Saan maganda hinapikasan sa buhay na walang magagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo ibang sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify before the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise.
We come to praise our coming. Come to praise Him, we come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, Lord, we come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. We defy the name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of God, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can be for. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, yes, so. And a holy, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, yes, so. And a holy. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, but my spirit and the Lord. It's not my mind, nor my power, but my spirit and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And my spirit and the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh, praise the Lord. Praise His holy name, oh, praise the Lord. Praise the Lord, praise, oh, praise, oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise, oh, praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the heavens above, giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Holy Ghost, the Father's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, Bambi and the sand, Bambi and the sand, Bambi. It's all over me, Bambi and the sand.
Jesus won't be never sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be on bumping sad, bumping sad, bumping. His soul will be on bumping sad. Jesus bumping never sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mga pusgat. Magsabi ng Praise the Lord! Yan, praise God. Tapos sa mga pagpurihan mo sa iyong awitin sa ating pinakamahal. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo patuloy silang magawa yung minamahal. Tayo dadako na sa mga lamanay na awitin. Tayo dadalhin po, beloved elder, mga kapatid, beloved brother June Amaron. Praise God. Hallelujah. God bless you po, beloved elder Jan Aquino sa pauna sa joyful na awitin sa ating pinakamahal na Pinisos. Bago po tayo magsimula, mahal na mga minamahal sa pag-awitan ng solemn song, tayo po yung maganalangin, magtaas na ating mga kamay. Opo, dakilat mapagpalaman namin sa langit. Mahal na Pinisos, maraming salamat, hallelujah, sa hapong ito, sa kalayaan. Mahal na Pinisos, na ikaw ay aming mapagpurihan, mapagsalamatan. Mahal na Pinisos, mahal na Panginoon, ingatan mo po, hallelujah, ang iyong mga anak, hallelujah, na papunta pala sa ibalang nagawain, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. I-provide mo po ang kanilang masakyan, pamasahe, hallelujah, at maging, hallelujah, sa Luzon, Visayas, Mindanao, hallelujah, maging sa Bayon Dagat, hallelujah, nagsasagawa ng iyong midweek service, kahabagan mo po, hallelujah, yung mga anak, hallelujah, paratingin mo pong maluwalhati, hallelujah. At kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, ng iyong banal na dugo na humagas sa krus na Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala akong magagawa. Hallelujah. Basahan lamang ako sa iyong banal. Basahan, mahal na Panginoon. Gawin mo lang ako, hallelujah, instrumento, hallelujah, dalayan na iyong patamis at banal na presensya, mahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin ng aming mahal Pastor Wel Estrada Almeida, amin po sinasaway lahat ng mga orin, mga hadlang, gawa ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bago po ang lahat ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At atin pong inaalala ang mga ginito ang aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Wel Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa ating pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buinir, at sa kanila pong beloved daughter Ate Bainsner, sa ating pong mga beloved instrumentalist, at sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan, manudatihan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat at sa ating mga live webcast viewers. Praise the Lord. Tayo po'y magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos, iyong dinggin. Ang buhay ko ito nakalaan sa'yo, papuring
aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago, at nait magunaw man ang mundong kinagisnan. Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago, at kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago, at kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago, at kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Muli sa'yong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magbago sa iyong harapan, tuluyan na lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit ngayon kung di ko kaya, sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman
Malaman ko ang nais mo, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo. Malaman ko ang nais mo, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yo sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit ayokong di kusayang sa'yo ay mawalan. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo. Malaman ko ang nais mo, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo. Malaman ko ang nais mo, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot na nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo.
Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Saan man ako'y kay laging kapiling, iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat ihahandog, maging ang aking buhay sa pagtulog, maging sa pagkagising. Ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing,
minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog magaing ang aking buhay. O Amang mapagmahal, hallelujah, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging sa aking buhay. Sa pagtulog maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, hallelujah, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggang, paano kong malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa lahat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka.
Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa lahat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat na pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y magpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggang, paano kong malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa lahat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa lahat, aking Panginoon sa buhay ko. Nanlulumoyaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. Nanlulumoyaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang
kalungkutan ay pawiin mo. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilin, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon, tapat ka sa buhay ko sa habang sadyang kay buti mo, Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko tinutugon, tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Karapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay para sa'yo. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa'yo, ay walang matatamo sa mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali, sa iyo kami magpupuri. Dahil sa iyong kabutihang aking nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon, at kailangan sa'yo ay hindi na bibitaw. Sa buhay ko
kung ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa'yo, ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya't sa bawat sandali sa iyo kami magpupuri dahil sa iyong kabutihan at pinakamtan. Ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa'yo ay hindi na bibitaw. Buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailan pa sa'yo ay hindi na bibitaw. Buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, at para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ano ang iyong gagawin, ngunit natili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nadinig ba si Jesucristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay, saka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa dumaraan, asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nadilit iba si Jesu Cristo. Hallelujah. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita
ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na mga pagsubok sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Naglilitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, at para bang nag-alala sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit natili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Naglilitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o'y guhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit
ipunin ko ang kayamanan sa mundo. Di pa rin tutulad sa kadakilaan mo, kahit ibigin mo lahat ng uri ng tao. Di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o'y guhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Sagot sa aking dalangin, wala na iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat,
nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa atin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang nagbigay ng pansin. Hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat, nakilala sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all. That great Creator, He gave my Savior. Worship and bow down
must kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the light. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. Oh, as for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the light. I want to be just my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords reign throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magtatawa kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkusan. Kapag di na makaya, siyang katawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala kong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso nating masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa
handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na naawitan sa mga kamangha-manghang niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at awitan sa mga kamangha-manghang niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin siya, si Jesus Rina. Ibon lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na buhay. Salamat sa mahal na Panginoon na pagkilos niyo sa mainam sa ating kalagitnaan, mga minamahal sa mga papuring
inalay po natin mga minamahal at joyful at sulimsong. Totoo po mga minamahal ang umawit ng papuring pasasalamat sa mahal na Panginoon. Tunay po na nakalulugod. Kita niyo po mga minamahal, ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Siya ang Diyos, tanging Diyos na nag-iisa na sinasamba natin sa Espiritu at katotohanan, hindi sa pamamagitan ng gawa ng kamay ng tao. Kaya ang mahal na Panginoon nalulugod sapagkat siya nga po ang Diyos na sinasamba sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Pasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon kung bakit po natin inawitan ng papuri, pagluluwalhati, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. At narito po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto po, mga minamahal ang ating banal na gawain kung bakit po natin pinupuri, niluwalhati, sinasamba sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, malaya muna ako nagpapabot ang pinakamataas na pagpupuri, paliwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Salamat sa mahal na Panginoon. Ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po. Magandang hapon po. Sa inyo po mga minamahal kong beloved pastoral workers po na nangasiwag papagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po nakasama natin, magandang hapon po sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po through Facebook Live streaming mga minamahal, tsaka sa YouTube, mga followers po natin, mga minamahal, mga viewers po natin, magandang hapon po sa atin, mga minamahal. Dadako po tayo mga minamahal sa buhay na patutuo na iyag po natin pinagpalang mga kapatid, mga minamahal, na papatutuo ang Diyos ay buhay, hindi siya nagbabago. Siya pa rin ang Diyos na nagbabago ng buhay ng tao. Siya nagpapagaling ng lahat ng uri na karamdaman na wala na pong kagalingan. Siya po ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan, mga minawas. Siya ang Diyos ng pag-ibig. Siya ang daan at ang katotohanan at ang buhay na walang hanggan. Ang ating pinakamamahal pa rin si Kristo na sinasamba natin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po, bali, 4 po yung pinagpala nating mga kapatid ng pagpapahayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Medyo midweek service po natin, mga minamahal, siguro po minimum po tayo sa 5 minutes o maximum po tayo sa 7 minutes, mga minamahal, sapagkat naigsi po yung ating oras, mga minamahal, sa ating midweek service. Narito po ang pinagpala natin mga kapatid, mga minamahal. Sa mga viewers po natin, tayong gagawin lang po ninyo, mga minamahal. Bali, makinig po kayo na mainam, sumampalataya po kayo, mga minamahal. Magpapatutuo ang Diyos na buhay, mga minamahal. Kung ano po hinahayag ng aming minamahal na kapatid na pinagpala, mga minamahal, mangyayari din po sa inyo, mga minamahal. Basta sumampalataya lamang kayo, makinig kayo na mainam, mga minamahal. Yung hinihiling nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na ito, mga minamahal, ay lulutasin na ng mahal na Panginoon. Magkakaroon na po ng katugunan ang inyong mga hinaing sa mahal na Panginoon sa ating mga viewers, sa mga bisita po, mga minamahal. Sapagkat talaga pong instant po siya na nagpapagaling. Mga makakaramdam po kayo sa mga baguhan po, mga bisita, mga minamahal, sa mga webcast. Ito po yung naranasan namin, mga minan, upang kayo mga galak, mga minamahal, na sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tatanggapin nyo kaagad, mga minamahal, yun yung kahilingan, mga minamahal. Basta sumambalang kayo sa Espiritu at katotohanan, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa pamamagitan po ng ministro, yung ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Magkakaroon po ng kaganapan, katugunan ng inyong mga panalangin. Maniwala po kayo, ang Diyos ay buhay. Pangako niya po, for God so loved the world, give His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish na everlasting. Magpapatutuo po itong salita ng mahal na Panginoon ng lahat ng tao na sumasampalataya sa kanyang banal na pangalan, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tila po itatanggap ng biyaya ng mahal na Panginoon.
Inyan po mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sa hindi na rin po pagtatagal mga minamahal, aking tinatawagan na po. Mga minamahal ang unang magpapatuto po mga minamahal. Babanggitin ko muna po yung 4 po para makapag-prepare po yung ating mga minamahal na kapatid. Una, ang ating beloved brother Marie Fernandez po. Sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nudado po, mga minamahal. Pangatlo po ang ating beloved brother Sanchez de los Santos. At ang panguli po, ang ating beloved sister Christian Bigahong po, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Siya po una magpapatuto po. Sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nudado po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. So palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal nating Assistant Pastor Linis Almeida. Amen. Praise Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, at sa inyo po lahat kung minamahal, kung kapatid, ang magandang hapon po sa ating pong lahat kung minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, sa kanya pong pagdalo noon minamahal, na akin po siyang pinapagalitan minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit minamahal sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng sasakyan tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andyan yung pag-inom ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumparte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong ako po'y naghatid dito sa ating balgawain minamahal, na kami po'y sunundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yun pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw ni Edmund Mahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo aalis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung ang gabi na iyon minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon minamahal.
Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Praise the Panginoon Lord so much. sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Andyan yung pinagkakalob din po sa kanila ang physical na pangatawan na sa araw-araw nilang pamumuhay minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Praise At the hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Buhay na patuto, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Lagi nating alalahanin, mga minamahal, kung napagtagumpayan na mahal na Panginoon ang kamatayan, muli siyang nabuhay. Ganon din po tayo, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon namatay siya at muling nabuhay, mga minamahal. Kaya ang mamatay kay Kristo, mga minamahal, mabuhay man tayo, mamatay kay Kristo ay pakinabang. Mahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang kamatayan ng kanyang mga banal. Tayo po, mga minamahal, tinutukoy noon na tumatanggap po tayo ng lahat na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na kanyang ipinangako, mga minamahal. Kaya wala pong mga minamahal sa atin. Hindi po tayo malulugi, mga minamahal. Lahat po pakinabang, mga minamahal, lalo na po yung kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Yun po yung pagbabago ng buhay, mga minamahal, na kanta ng ating mahal na kapatid, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, if any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan po yung mga minamahal, kung may bisyo ka, may karamdaman ka, pagagalingan ka, mahal na Panginoon. Yung mga panalangin mo, mga minatinutugon na mahal na Panginoon, siya po yung nagbibigay ng biyaya, hindi siya kalulungkot, mga minamahal, kundi sa ating kagagalak. Kaya kahit anong gawain po na masasamang loob, mga minamahal, yung ating pag-aari, iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minaganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na bay sa kanyang pangako sa atin, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Susan Nodado po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas ng puri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba po ay sa ating pinakamamahala, Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. At dobing paggalang po sa ating ginagalang amala, Pastor Will Estrada Almeida, maging sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga turo-aral na iniwan po sa atin. Salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Ako din magpupuri, bumabati po sa ating beloved family Almeida po, mga minamahal, maging sa beloved workers, beloved preachers, sa inyong mga kapatid, isang mapapalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli po akong binigyan ng pagkakataon upang muling pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay na aking nakilala. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking karamdaman po noon dati po, mga minamahal. Meron po kong sakit po, rayuma, mga minamahal. Bata pa lang po ako, mga minamahal. Ang aking sakit na yan ay nandiyan po mga napahirap po sa akin, mga minamahal, dahil hindi na rin ako masyado makapasok ng maayos sa aking eskwelahan, mga minamahal, dahil sa aking nararamdaman, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na din po ang aking karamdaman din po, anemic din po, mga minamahal, maging aking dysmenorrhea po, mga minamahal, load po, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, kung ano-ano aking ginagamo, mga minamahal, kung ano aking pinapahid, mga minamahal, para maisa lang po yung sakit. Subalit po, mga minamahal, mawawala, babalik din po, mga minamahal. Nung nakilala ko ang gawain ito ng Jesus Miracle Course International Ministry, mga minamahal, tinuruan po tayo ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, paano pong mamanampalataya sa ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan po tayo magtiwala sa ating mahal na Panginoong Isus. Nandiyan po, mga minamahal, ang aking mga karamdaman niya ay nakantang ko po ang kagalingan. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Puri na po, salamat ako sa Kanya. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nandiyan po, mga minamahal,
galing po kami ng bali overnight po mga minamahal sa dako ng Amoranto, mga minamahal, kasama ko ang aking beloved Hipag. Sa aming pag-uwi, mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal, yung aming sinakyan ay napakabilis ang kanyang takbo, mga minamahal. Kala mo kung mayroong siyang hinahabol, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po na bilang tao na kakaranas kanyo ang takot, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, tinuruan po tayo ng ating mahal pastor, mga minamahal, kung paano sa kagipitan po, mga minamahal, na sa kunang mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, mga aksidente, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pagsambi ng Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Doon nga po mga minamahal kami pinag-ingatan hanggang sa aming pag-uwi po, mga minamahal. Kaya pinupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po kami na-disgrasya po, mga minamahal. Praise the Lord. Pinupuri ko din pinasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hindi man po karapat dapat po, mga minamahal, ila rin po kaming pamilya po, mga minamahal, na kinabagan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa panalangin ating mahal na pastor. Dahil po nandiyan po na ilang rin po kami mag-anak po, mga minamahal, na tinawag ng ating dakilang Diyos na bilang mga ahawi sa Kanya. Baka di man po kami karapat dapat sa Kanya, mga minamahal, kami ay kinahabagan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aming araw-araw na aming pangangailangan. Nandiyan po ang mahal na Panginoon nagpo-provide po, mga minamahal, ang may mga kinakain po, mga minamahal, mahal na Panginoon ang nagbibigay, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ako din pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kung sumunod ka, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, walang kaluhigihan mga pagbibigay, mga minamahal. Dahil tunay nga po, mga minamahal, ang sabi sa kasulatan na kung susundin mo, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, nandiyan po ang sabi na mahal na Panginoon ay sigliglig ang umaapaw na papapala ibibigay sa iyo, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, hindi po amin inaasahan na aking beloved husband, mga minamahal, ang papapala binigay po sa atin na ating dakilang Diyos na buhay. Sino po kami, mga minamahal, na bigyan ng ganyang pagpapala sa amin, mga minamahal? Tunay nga po, mga minamahal, binigay po kami ng business po, mga family business po, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, ngayon 5, wala po kami binigay dyan, mga minamahal. Nandiyan po may mga minamahal na may ginamit ang mahal na Panginoon para humipo sa kanila, mga minamahal, para kami kasama sa business na po yan, mga minamahal. Kaya labos na po kinapupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang na Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang binibigay po sa amin araw-gabi, sa aming kalakasan na binibigyan ng mahal na Panginoon sa paggising sa umaga. Nandiyan po mga minamang na binibigyan ng ating dakilang Diyos na buhay, ng aming kalakasan, mga bilada, husband, aking mga labuas. Nandiyan po kanilang pag-iingat, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lahat, ako puri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa mga pagpapalang physical, material, financial, higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved sister Susan Udado po, mga minamahal. Tayo po ang pag-asa ng mundong ito, mga minamahal. Hanggat hindi pa dumarating ang ating pinakamamahal na Panginoon, habang nakatayo pa, mga minamahal, ang banal na gawain ito na kinalulukdan ng mahal na Panginoon, na hindi pa huli lahat, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, sapagkat alam po natin, mga minamahal, nangyayari sa buong mundo ngayon, hindi pa nila nasusumpungan ng katotohanan, mga minamahal. At tayo nga po ang ilaw ng sanlibutan, yung mga patutuo, mga minamahal, na ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Kung titignan natin yung himala noon, mas grabe pa ang himala ngayon, mga minamahal. Ang himalang ito ay para sa ating lahat, magmula bata hanggang matanda, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, upang malaman lahat ng mga tao, mga minamahal, na mayroong Diyos na umiibig, mga minamahal, sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Kaya nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po, mga minamahal, hanggat hindi pa po nagbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, maligaya tayo, mga minamahal. Gawain po natin yung nais ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yung pagpapatutuo na ito, mga minamahal, na magtatanyag ang kaluwatian ng kanyang kapangyarihan, sapagkat siya may ibig ang lahat, mga ligtas at makalam ng katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. At ang huli magbabahagi po ang ating beloved sister
Christine Bigao. Praise the Lord po. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wilgie Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang kanilang turo, aral po mga minamahal. Ganyan din po sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina si Almeida. Aking din pong binabati ang kanilang beloved children po. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast, ganyan din po sa inyo po mga minamahal. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sapagkat tayo'y hallelujah, praise the Lord. Pinagkuluban na naman muli mga minamahal na tayo makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program po mga minamahal. Aking maalala nung ako'y magka-college mga minamahal, talagang napahilig ako sa panonood ng TV mga minamahal hanggang sa mga minamahal talagang palagi kong pinapanood ang banal na gawain mga minamahal. Bagamat mga minamahal, wala akong alam sa mga ganitong mga minamahal na gawain mga minamahal. Ngunit hanggang sa mga minamahal ako'y pinagkalooban ng mahal na Panginoon mga minamahal ng ako'y kinabagan mga minamahal na ako'y makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Aking hinanap po ang banal na gawain mga minamahal dyan po sa dako ng Lukban mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, gawa ng kabataan mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang ilang buwan lang akong nakadalo mga minamahal hanggang sa ako'y napahiwalay mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandyan, ako'y nag-college. Hanggang sa ako'y matutong magbisyo mga minamahal, mag-inom. Hanggang sa ako'y matutong gumamit ng marijuana. Halos araw-araw mga minamahal nandyan, ng pag-inom. Unang subject namin mga minamahal, talagang pinapasukan namin ay ayan ang pag-inom mga minamahal. Kami papasok na lango sa alak, lango sa marijuana mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin nagtagal mga minamahal, talagang hindi rin ako nakapagtapos mga minamahal, gawa ng napabarkada mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagdesisyon na maghanap ng trabaho mga minamahal, ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Akala ko ang pag-inom na yan, paggamit ng marijuana mga minamahal, maiwasan ko. Ngunit nadagdagan pa mga minamahal ang pagbibisyo ko na yan mga minamahal sa dakong na lugar na yun mga minamahal. Halos mga minamahal, talagang aking maalala lang, halos gabi-gabi pagkatapos ng trabaho mga minamahal, talagang nandyan ang pag-inom mga minamahal, halos magdamagang gabi. Hanggang sa mga minamahal, nandyan pag kami nalalasing mga minamahal, talagang naghahanap kami ng pagkukunan ng drugs mga minamahal, kahit na delikadong lugar yan mga minamahal, talagang pinupuntahan namin yan mga minamahal, makatik lang ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy sa bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa ako'y nag-desire mga minamahal na umuwi dito sa lugar ng Pangasinan year 2012 mga minamahal, kung di ako nagkakamali. Ako'y umuwi dito mga minamahal. Akala ko yung bisyo na yan mga minamahal, maiwasan ko. Hanggang sa mga minamahal, talagang nagpatuloy ang pagbibisyo na yan mga minamahal, pag-inom. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, halos araw-araw mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, minsan mga minamahal, minsan isang gabi mga minamahal, 2 beses pala mga minamahal, aking naalala ang mahal na Panginoong mga minamahal. Talagang ako'y lango sa drugs mga minamahal nung gabi na yun. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal, yun ay pinanood ko sa YouTube mga minamahal, at ako'y talagang tumulo ang luha ko mga minamahal, hindi ko mapigilan mga minamahal. Bagamat nung time na yan, ako'y lango sa drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-desire sa aking puso mga minamahal, sapagkat nakakapagod din mga minamahal sa bisyo na yan mga minamahal. Grabe, sobrang pagkatapos ng pag-take ng drugs na yan mga minamahal, talagang grabe mga minamahal ang nararamdaman na kalungkutan sa aking puso mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Minsan, nung mga minamahal, talagang dinisar ng puso ko na hanapin muli, magbalik loob sa banal na gawain.
Itong 2016, mga minamahal, September, mga minamahal, talagang ako'y dumalo, mga minamahal, muli sa banal na gawain, mga minamahal, sa unat dalangin ng mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, talagang talagang ako'y dumalo, mga minamahal. Unang mga minamahal, pagpasok ko pa lang dyan sa may gate, mga minamahal, talagang ako'y mga minamahal, ramdam ko ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Talagang bagamat napakatagal na panahon, mga minamahal, na ako'y napaiwalay sa banal na gawain, nandyan kinalimutan ko siya, mga minamahal, ngunit naalala niya ako, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Hanggang sa, mga minamahal, talagang ako'y dumalo, mga minamahal, hanggang sa yung vision na yan, mga minamahal, sapagkat napakahirap na tanggalin yan, mga minamahal, sa aking sarili, sapagkat sabi nga nila, kung natikman mo yung drugs na yan, napakasarap. Talagang napakasarap naman talaga, mga minamahal, kapag natikman mo yan. Ngunit, mga minamahal, wala nang sasarap pa, mga minamahal, kapag naramdaman mo ang tunay na banal na presensya ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y dumalo ng dumalo. Hanggang sa, mga minamahal, narito sa inyong harapan, mga minamahal. Ako'y binago na ng mahal na Panginoon. Ang pag-iinom na yan, mga minamahal, paggamit ng drugs na yan, mga minamahal, inalis na sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago na yan, mga minamahal. Gayon din, aking pinapasalamat ang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat bago ako manumbalik, mga minamahal, may nararamdaman na ako sa aking tagiliran, mga minamahal. Gawa siguro ng pagbibisyo na yan, mga minamahal. Talagang kapag ako'y nakatik na ng drugs, mga minamahal, halos hindi ako kumakain, mga minamahal, puro tubig lang, mga minamahal. Hanggang sa, ayan, pag-inom, mga minamahal, talagang alam kong may mali sa aking sarili, mga minamahal, sapagkat sa tuwing ako'y kakain, mga minamahal, talagang grabe. Kahit kakain lang ng konti, mga minamahal, talagang para akong busog na busog. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y umiinat, mga minamahal. Ramdam ko ang sakit ng aking tagiliran, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ang ginawa ko lang, mga minamahal, ako'y pinagpatuloy kong dumalo ng dumalo, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, hanggang sa mga oras na hindi ko na nararamdaman yan, mga minamahal, sapagkat halos isang taon ko sigurong naramdaman yan, mga minamahal, gawa ng pagbibisyo na yan, mga minamahal. Ngunit pinagaling na po ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Ang mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan, mga minamahal, sa mahirap na sitwasyon, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, napakahirap din mawalan ng trabaho, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, talagang itong pandemic na to, mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho, mga minamahal. Talagang tinanggal ako ng aking company na aking pinapasukan, mga minamahal. Ang pinapasok na, mga minamahal, yung mas matagal na sa akin, mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, 4 na taon na siya. Ako, samantalang ako, mga minamahal, 1 taon lang. Talagang grabe, mga minamahal, ako'y nalungkot, ngunit ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoo, mga minamahal. Ang gawin mo lang magtiwala, manampalataya, mga minamahal, na walang pag-alinlangan. Hanggang sa, mga minamahal, ang ginawa ko lang noon, ako'y dumalo ng dumalo, mga minamahal, sa banal na gawain. Talagang grabe, aking maalala, mga minamahal, araw ng Miyerkules din yun, mga minamahal, may nag-text sa akin, mga minamahal. Ang sabi sa akin, maghanda daw ako, ang sabi sa akin, mga minamahal. Ako'y nagpasalamat naman, mga minamahal, sapagkat yung nag-text sa amin, mga minamahal, ay yung HR po namin. Hanggang sa, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, araw na naman ng Miyerkules, sunod na text nila sa akin, mga minamahal. Talagang ang sabi sa akin, mga minamahal, talagang papasok na daw ako kinabukasan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. 1 buwan akong nawalan ng trabaho, mga minamahal, ngunit grabe kung katotoo at grabe katotoo ang ating pinakamahal na Panginoon, mga minamahal. Bali, mga minamahal, ang nawalan ng trabaho, mga minamahal, yung kasama ko, bali siya yung inalis, mga minamahal. Ako po yung nilagay sa trabaho na to, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, kung isipin ko paano nangyari yun, mga minamahal, ngunit talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Yun din, mga minamahal, hanggang sa ako'y sa trabaho din yan, mga minamahal, nandyan na, mga minamahal, talagang anong pandemic, talagang nirecord kami lahat, mga minamahal, na magpabaksin, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang, mga minamahal, hindi ako
nagpabaksin mga minamahal. Ang ginawa ko lang, nagtiwala sa mahal na Panginoon mga minamahal na hindi tayo pababayaan mga minamahal. Ang isang sabi, mga minamahal, talagang mawawalan daw ako ng trabaho. Ilang beses akong kinausap mga minamahal, talagang pinipili nila akong sabi ko, hindi po ako magpapabaksin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang wala silang nagawa sa kabagal na ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ngunit ni-required po ako ng every weekly mga minamahal na ako'y magpa-antigen. Yun mga minamahal, ginawa ko yun mga minamahal. Talagang napakagastos mga minamahal sapagkat napakamahal ng antigen na yan. Hanggang sa mga minamahal, every weekly nag-antigen ako. Hanggang sa mga minamahal na dyan, every na lang mga minamahal, 2 linggo mga minamahal. Hanggang sa inabot na ng 1 beses na lang sa 1 buwan mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang grabe, sinabihan ako ng mawawalan ng trabaho. Ngunit hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, ako'y nanatili sa trabaho na yan. Sa kabagal lamang ng mahal na Panginoon mga minamahal. Matuto tayong magtiwala mga minamahal sa mahirap na sitwasyon mga minamahal. Talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo papabayaan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa trabaho ko na yan, medyo napakahirap mga minamahal. Bagamat talagang mga minamahal sapagkat yung binibinta kong isang produkto mga minamahal, ito ay napakamahal mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, kapag bumaba yung binta mo mga minamahal, talagang 3 months kang i-observan hanggang sa ikaw ay sasabihin na tatanggalin mga minamahal. Naranasan ko mga minamahal yan, muli mga minamahal, talagang grabe, bumaba ang binta ko mga minamahal. Talagang ako'y aalisin na naman mga minamahal sa trabaho na yan mga minamahal. May mimo na mga minamahal na ako na naman ang tatanggalin mga minamahal sa trabaho na yan mga minamahal. May ipapasok na naman na kasama ko mga minamahal. Bali, talagang kung tutuusin mga minamahal, wala na akong magagawa mga minamahal kasi may mimo na. Ngunit mga minamahal, ang ginawa ko ulit mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoon. Dumalo ng dumalo mga minamahal, nagpuri sa Kanya sa unat dalangin ng mahal na Pastor Will Estrada Almeida mga minamahal. Ngunit nabaliktad na naman ang sitwasyon mga minamahal. Ang natanggal mga minamahal, yung ipapalit sa akin. Muli ako'y nanatili sa trabaho na to mga minamahal muli. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ako'y masaya mga minamahal sa mga minamahal. Ako'y napakasaya mga minamahal sapagkat hindi masaya dahil may trabaho ako mga minamahal. Ako'y napakasaya mga minamahal sapagkat nakita ko kung gaano kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa dami ng disgrasya mga minamahal. Nung ako'y napaiwalay mga minamahal sa banal na gawin, ako'y pinag-iingatan mga minamahal sa disgrasya na yan. Talagang aking pinapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lubos-lubosan mga minamahal. Hanggang dito na lang po mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilang pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tama po yun mga minamahal. Sumampalataya po tayo na walang pag-aalinlangan mga minamahal at tutugunin po ng ating pinakamamahal na Panginoon ayon sa kanyang banal na kalooban mga minamahal. Lahat ng ginagawa ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa ating katitibay, mabuti man ito masama, tanggapin natin mga minamahal sapagkat hindi naman liko ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya gagantihan o tutugunin yung ating mga panalangin. Hindi niya tayo bibigay sa kalungkutan mga minamahal o sa panlulupaypay. Hindi po gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ano man mangyari, mayroon po nakalaan sa atin na mas higit na pagpapala. Dahil siya po ang nakakalam ng lahat ng bagay, mga minamahal sa ating kabubuti, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang huling magbabahagi ating beloved sister Christian Bigaong po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Kaya po nagpapasalamat po ako sa
ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil nabigyan ng pagkakataon po yung abang lingkod, mapagpasalamat po sa gawain ngayon. Narin po na nagpapasalamat ko po, unahin ko po sariwain yung ginawa ng ating pinakamamahal po yung sa aking buhay nung ako po yung nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po, pinahirapan po ng karamdaman pong yan, mga minamahal na rin po na pumupunta po kami sa mga doktor, maging sa albularyo po, binibigyan po ako ng mga pinapahid, iniinom ko po ng mga gamot, ngunit wala pong kagalingan yung karamdaman ng yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa dahil yung abang lingkod po ay nakadako po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus, yung karamdaman ko po yan na nagpahirap sa akin ng matagal na panahon ay niyan po na ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa dahil sa rewain ko din po yung pag-iingat po niya sa akin dahil one time po no, ako po nag-aaral dyan sa may dako po ng Cainta Rizal na rin po na pauwi na po ako galing eskwelahan, mga minamahal. At yung sumakay po ako ng jeep, mga minamahal. Hindi ko po alam na yung jeep na sinakyan ko po, mga minamahal, sobrang bilis po magpatakbo. At nariyan po na doon sa may part po na double highway at pababa po yung kalsada, nariyan po na dapat po normally na ang ginagawa ng mga driver doon ay nagme-minor or bumabagal na dahil nga po pababa. Ngunit that time po, mga minamahal, kung ano yung binilis po niya, mas lalo po kaming bumilis dahil nga po pababa. Nagtaka po yung abang lingkod, bakit po kami bumibilis na instead na bumagal na rin po na tinignan ko po yung paanong driver dahil nasa bandang harapan po ako, mga minamahal. Tinitingnan ko po yun at na rin po na inaapakan naman po niya yung brake. Ngunit hindi po kami bumabagal man lang po, humihinto. Na rin po na naisip na po ng abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po, mga minamahal, bilang tao po, kinabahan po ako, mga minamahal. Ngunit pinaisip agad sa akin na ating pinakamamahal na pa yung turo na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, isigaw po natin, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. That time po, mga minamahal, yung mga katagapong yun ang aking binabanggit at nariyan po na nakapikit na po yung abang lingkod at pinagpasamalapuin ko na po yung mangyayari sa akin. That time na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa dahil habang nakapikit po yung abang lingkod, naramdaman ko po na unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito po huminto na po, kami po iniligtas na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nagdaan taon po na 2024, mga minamahal, dyan po yung pagpapalagabay patnubay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung isipin ko po, mga minamahal, magmula January hanggang December po, mga minamahal, walang sandali na pinabayaan po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na sa araw-araw, tunay nga pong bago ang pagpapalang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging sa hanggang ngayon na 2025 na po, mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil narin po na kapag nanonood po ko ng news, mga minamahal, tunay nga pong sobrang kaguluhan po yung nangyayari sa paligid po ng mundo ngayon. Narin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil narin ang Diyos na ating pwedeng tawagan at laging narin sa atin na gumagabay at pumapatnubay sa atin lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narin din po nagpapasalamat din po ako higit po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung abang lingkod ay patuloy niyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Sister Christian Bigaong, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, itong patutong ito, mga minamahal, higit sa lahat sa inyo po, sa mga bisita po, sa ating mga viewers, mga minamahal, upang tumanggap din kayo ng kabagan ng ating dakilang Diyos na buhay katulad po namin at nagpapatuto po. Ito mga minamahal, hindi po kami tinatangi. Wala pong tinatangi ang Diyos, mga minamahal. Lahat po tayo mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang nag-iisang Diyos at wala nang iba, mga minamahal, na sinasamba sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Tumayo po tayo, umawit po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating beloved Finest Generation Choir, mga minamahal. Sons of God, march forward.
Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are Master's name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak, I am the ivy. He is the butter, I am the tree. He is the oil, I am the visa. I am in trouble, He is the way, hallelujah. I am the song, and He is the music. And the lamb, and He is the flame. And the flower, and He is the fragrance. Bright today is name. God was forward, and praise the Lord. And Jesus name. Sons of God was forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God was forward. For we are His name. Sons of God was forward. Bring the power of Jesus' name. Walking is walking in the King's highway. Walking in the King's highway. For that there's a many mansions walking is walking. You're going up, you're going up, you're going up in a perfect direction. You're going up, you're going up, you're going up. Praise the Lord. We are coming from the east, we are coming from the east, we are coming from the north, we are coming from the south. You're going up, you're going up. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, our beloved finest generation choir. Praise the Lord.
I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just nothing. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I still standing there, and I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Sama-sama nating awitin ang ating Kung paano sa tuwina'y iniingatan pa. Huwag lamang tayong minamahal. Sinsa'y Na parang nakikinig lang ng awitin ang minamahal. Minsa'y di siya masumpungan. Mag-concentrate naman naman Sa aking pagluha na aalala. Kung kailan kaya mababawi pa. Dilim ng gabi unti-unti lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi aking nagdarasal. Hallelujah! Nagama ko ito kanyan. Binsa'y para bang kailayo niya. Ngunit sa akin ay nangusap sa malinaw na aking naririnig at nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man naruroon ako, bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paligid at aking narinig ang iyong bawat dalagin.
isang gabi aking pagdarasal. Hallelujah! Dama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man, naruroon ako. Bakit mo bang ika'y inibig ko? At kailan man lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat ng bayan. Hallelujah! At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man, naruroon ako. Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man, naruroon ako. Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Hallelujah, hallelujah, Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man, naruroon ako. Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man, naruroon ako. Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Huwag tayong kapatid, mga minamahal, na parang maawit lamang tayo, mga minamahal. Huwag tayong mananatili, mga minamahal. Napupuspos na ang iyong katabi, ikaw wala pa, mga minamahal.
Sabi sa ating ginawin mga minamahal. Lahat mga minamahal ay nakikita na mahal na Panginoon mga minamahal. Alam naman na Panginoon kung ang iyong puso na susumikap na maramdaman ang kanya napakatabi at malalapin siya mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Tayo po'y sama-sama panalangin mga minamahal. Upo dakila at mapagpala namin, Ama. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Aming pinagkamamahal ng Panginoong ito. Narito po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi man kami karapat dapat isang maraming basahan sa iyong banal na harapan. Patawarin mo kami saan man kami nagkulang ng kamali. Iyo naman kami pagkalinisin tayo banal na dugo na umagod ng puso sa Kalbaryo. Sa huling awitin, mahal na Panginoong ito, maging daluyan naman ang iyong napakatabis sa banal na presensya. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito po ang aming sabot na namin. Ikaw ang Jesus na Christ. Ang Diyos ay mabuti, Panginoon. Grabe na ang pag-uusap ng mahal na Panginoon. Isang walang dalawang na urasan mga minamahal. Na isang kitang patang mga minamahal. Tayo na sama-sama.
po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. God bless you po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Mabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, hallelujah, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hanggang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at sa pangarap lang. Amen, praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti po, mga minamahal. Hallelujah. Ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po, mga minamahal. Hallelujah. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Kailanman, mga minamahal, hindi po pinagkakait sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan muna natin muli, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil ang bahagi pong ito, mga minamahal. Hallelujah. Bahagi po, mga minamahal. Hallelujah. Ng pagtanggap, mga minamahal. Hallelujah. Ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal. Hallelujah. Dapat muna tayo, mga minamahal, sumunod, mga minamahal. Hallelujah. Sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, aabot, mga minamahal, ang darating sa atin, mga minamahal, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos kung ating susundin masikap, mga minamahal. Hallelujah. Na tayo, mga minamahal, ay magkapagtapat at naibalik, mga minamahal. Hallelujah. Sa bahagi po, mga minamahal, ng pagbibigay, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng mahal na Panginoon, mga pinagbibilinan tayo, mga minamahal. Hallelujah. Dalhin natin daw, mga minamahal, yung buong ikasampu, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, buo, mga minamahal. Hindi dapat pwedeng bawasan, mga minamahal. Hallelujah po rin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat. Mga minamahal, kung muli nagpabuhot ng pinakamataas na pagpuri, pagdakilang pagsamba, ating pinakamamahal na polis po lamang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah, at pag-alala, mga minamahal, sa mga turo at aral, mga minamahal. Hallelujah, sa pangaral po, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Word Sada Almeida, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal, sa ating assistant pastor, Lena C. Almeida, mga minamahal. Pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, sa kapwa elders, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Isa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ating panahon, paiksi na ng paiksi, mga minamahal. Hallelujah, lahat ng pangungusap na, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ay grabe na, mga minamahal. Nais na, mga minamahal, hallelujah, na marinig, mga minamahal, ng sangkatauhan, mga minamahal. Hallelujah, na dapat, mga minamahal, sundin na ang kalooban ng mahal na Panginoon.
Subalit sino, mga minamahal, ang unang mga minamahal, susunod, mga minamahal, sa lahat ng pangungusap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, na nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, at ang katotohanan ang nagpalaya sa atin, mga minamahal. Tayo na totoong Kristiyano, kinabagan ng ating dakilang Diyos, mga hindi mo po tayo karapat dapat, mga minamahal, sa pangasiwa, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rosada Almeida, mga minamahal, halina dapat, mga minamahal, lahat, mga minamahal, hallelujah, nasa bata man, mga minamahal, hallelujah, matanda, mga minamahal, nasa edad ng mga minamahal, hallelujah, sa madaling sabi, mga minamahal, dapat sumunod na, mga minamahal, sa kalooban, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil nasa uling panahon na po tayo, mga minamahal. Huwag na natin, mga minamahal, hallelujah, isipin yung mga bagay-bagay, mga minamahal, hallelujah, na nakakasira, mga minamahal, sa ating pananampalataya, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Deuteronomy 28, at ang talata po ay 14, mga minamahal, at huwag kang lilihis sa anuman sa mga salita na aking niutos sa iyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglingkuran sila. Palakpakan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, sabi sa ating nabasa, mga minamahal, huwag daw po tayong lilihis sa kanan o sa kaliwa, mga minamahal. Sa kanan, mga minamahal, o sa kaliwa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, sa madaling sabi, ang tinutukoy, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa pag, mga minamahal, umikot na, mga minamahal, ang offering cloth, mga minamahal, hallelujah, Diyos, mga minamahal. Sabi sa ating nabasa, mga minamahal, sa Deuteronomy, mga minamahal, 28, 14, mga minamahal, kung tayo daw ay lilihis, mga minamahal, sa bahaging ito, mga minamahal, sumusunod daw tayo, mga minamahal, sa ibang mga Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Masakit, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, hallelujah, ito po ay pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, kung tayo ay lilihis, mga minamahal, mga minamahal, hallelujah, sumusunod pala tayo, mga minamahal, hallelujah, sa kaaway ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sumusunod sa ibang mga Diyos, mga minamahal, hallelujah. Kaya, mga minamahal, hallelujah, mayroon po, mga minamahal, hallelujah, na mga salita, mga minamahal, na dumating sa isang katauhan, mga minamahal, upang, mga minamahal, hallelujah, ang na dapat lamang sambahin sa buong Espiritu at katotohanan ay ang ating dakilang Diyos, ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, sundin, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Dahil kapag susundin po natin, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin, sa kanyang mga utos, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Sa araw na ito, mga minamahal, pangako ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, aabot at darating sa atin ang pagpapala, mga minamahal. Basahin ko po, mga minamahal, ang 23, mga minamahal, ang Deuteronomy, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Lahat ng susunod, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Nag-praise the Lord po kayo, mga minamahal. Hindi lamang ako ang nakarinig, kundi ang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Sabi sa mga Lucas 6:38, mga minamahal, tagal na mabuti, siksik, ligpig, at umaapaw ang ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Grabe pala, mga minamahal. Siksik, liglig, mga minamahal. Siniksik na nga, niliglig pa, mga minamahal. At umaapaw pa, mga minamahal, ang balik ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, kung atin daw, mga minamahal, hallelujah, masunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Para po, mga minamahal, sa mga estudyante, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, pagdating po, mga minamahal, hallelujah, sa pagpasok, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, yung pagpapala, mga minamahal, hallelujah, na kanilang natatanggap sa kanilang mga magulang. Pag po nating isipin, mga minamahal, ito na lang nga ang aking baon, babawasan ko pa. Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, hindi lang 1, 2, 3, 5, 10, mga minamahal ang nagpatotoo, mga minamahal. Na mga estudyante, mga minamahal. Bago siya papasok, mga minamahal, bago ibigay, mga minamahal, ng magulang, mga minamahal, halin ang kanyang baon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tinatabi niya kaagad, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon.
Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, nung kanyang ginawa, mga minamahal, hallelujah, ang kanyang ginawa, mga minamahal, na pagbigay sa kanya ng magulang, mga minamahal, ng kanyang baon na itinabihan niya, mga minamahal, hallelujah, ang ikasampung bahagi, handog, mga minamahal. Sa patuloy niya na ginagawa na ganon, mga minamahal, yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagpalang lubusan na mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, siya nag-college, mga minamahal, ipinasa siya, mga minamahal, sa board exam na mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, Biblia, mga minamahal, ang nagsasabi, mga minamahal. Kung saan po tayo naihirapan, mga minamahal, doon po tayo pagpapalain na mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil nga, mga minamahal, may ilan na nagsasabi, mga minamahal, ito ay totoo talaga, mga minamahal. Ilang mga minamahal ang aking kinikita, kakarampot ang aking kinikita, mga minamahal. Susunod pa ba ako? Ibibigay ko pa kaya ang para sa mahal na Panginoon? Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat na nagkukunawa, magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, hallelujah, nagtanong, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal. Subalit, hindi niya alam, mga minamahal, kahit nandoon siya sa kalalagayan na yun, na sapat lang, mga minamahal, hindi niya alam, mga minamahal, nandoon pa rin pala ang paggabay ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal, kahit nandoon sa kalalagayan, mga minamahal, sa kanyang pagtatanong, mga minamahal, halil nandoon, maminsan, mga minamahal, na siya nagtatapat, mga minamahal, subalit dumarating pa rin ang kahirapan, mga minamahal, dahil walang exempted sa kahirapan, mga minamahal, sunod na siya ng sunod, mga minamahal, subalit siya nagtanong, bakit nandito pa ako sa kalalagayan ito, mga minamahal? Subalit hindi niya namamalayan, mga minamahal, nakakadalo pala siya ng 3 times a week. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, dahil ang pagbibigay, mga minamahal, marami yan, mga minamahal. Pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang espiritual, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang ibinalik na kanya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ang pagpapalang espiritual. Bakit, mga minamahal? Hallelujah. Kahit nasa ganung kalalagayan, mga minamahal, si patuloy niyang pagbibigay, bagamat siya nag-question, mga minamahal, subalit na pagtanto niya, mga minamahal, hallelujah, nakakadalo pala ako ng 3, pinagpala pala siya sa espiritual na pagpapala. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, saga ng akin, mga minamahal, kung hihingi lang ako, mga minamahal, ng mga minamahal, hallelujah, hindi man karapat dapat ng pagpapala, mga minamahal, gusto ko pagpapalang espiritual. Bakit, mga minamahal? Dahil ang pagpapalang espiritual, mga minamahal, hallelujah, sa langit pupunta. Kapag pagpapalang pinansyal, mga minamahal, sa lupa mapupunta, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang pagpapalang pinansyal, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, ang pera, mga minamahal, ang siyang ugat ng lahat ng bagay, mga minamahal, hallelujah, pagpapalain ka ng pagpapalain, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, doon sisingit at sisingit ang kaaway na nagkaroon ka na ng atensyon, mga minamahal, sa pagpapala, yung 3 times a week na pagdalo mo, mga minamahal, mababawasan ng 1, mababawasan ng 2, mga minamahal, hanggang 1 na lang ang matira, mga minamahal, at ang iiwan na lang, mga minamahal, hallelujah, sa susunod, mga minamahal, baka mawala na pa ang 3, mga minamahal. Subalit, pangako na mahal na Panginoon, mga minamahal, kapag pinagsabay mo, mga minamahal, pagpapalang espiritual, mga minamahal, pagpapalang pagsunod, mga minamahal, pagpapalang pagdalo, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, asahan po natin, mga minamahal, apaw, siglig na pagpapalay ka, pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang espiritual. Lahat na nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, walang nagbigay, mga minamahal, na kailan may pinagkulang ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, dahil mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Mga minamahal, tandaan po natin yan, mga minamahal. Mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap, mga minamahal. Sa madaling sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, huwag tayo magsipagod sa paggawa na mabuti. Mga minamahal, dahil ito, mga minamahal, ay nakakabuti sa espiritual natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, ito ay nakakabuti sa harapan ng ating dakilang Diyos at nalulugod pa ang ating dakilang Diyos na buhay.
Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah. Batid na po natin, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpapala, mga minamahal, na balik ng ating dakilang Diyos at ang ating ikasamput bahagi, tandog 20%, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay napakaliit, mga minamahal. Kapag tayo kumita ng isang 10,000, mga minamahal, hallelujah, yung 20% po dyan, 2,000, mga minamahal, 8,000 ang natira sa atin, mga minamahal, malaki pa, mga minamahal. Subalit, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Ayon sa pagtuturo ng ating kagalang-galang, mga Pastor Well, Rosada Alveda, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, huwag kang magkontento sa 20%, pwede mong gawing 30%, 40%, 50%, ayon sa ipinasya ng iyong puso, mga minamahal, dahil sa panukat ng iyong sukat, mga minamahal, doon ka muling susukatin ng mahal na Panginoon. Kung bahagya ibinigay mo, mga minamahal, bahagya rin ang tatanggapin mo, mga minamahal. Kung sobra-sobra, mga minamahal, apaw-apaw, mga minamahal, sumubra ang iyong pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, ay grabe rin ang balik ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen.
Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal, siksik, diglig, umaapong na pagpapala, mga minamahal, hallelujah, ang ibalik ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal po rin po, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, dahil napakibilis po ng ating oras, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dadalhin po natin mga ngaral, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved elder, Brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po lumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ang ating mga kamay. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, na muli niyo po kaming dinako rito, mahal na Panginoon, upang muli ka namin sambahin sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, hallelujah, sa iyong pag-iingat, patuloy pag-provide lahat ng pangailangan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, maging mga pamasahe, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kayo po nagpapasalamat simula sa pag-MC, simula sa pag-aawitan ng mga joyful at solemn song na tunay mong pinagpala, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Maging sa paghayag ng mga buhay na patotoo na yung mga pinagpalang anak, hallelujah, sa mahimalang kapamaraanan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Lalo tigit sa yung pagkilo sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mo kaming kinakahabagan na sinasamahan, O Diyos. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Mahal na Panginoon, maging sa katapatan ng iyong anak, hallelujah, sa pagbibigay sa pumbahagi at handog, hallelujah. Sa iyong patuloy na pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat at silid na kalalagyan, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. Mahal na Panginoon, kayo po yung dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Iyong kahabagan kami, mahal na Panginoon, hugasan po kami na yung banal na dugo, umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, lalo na pong iyong manlingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Ikaw ang maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang magsilbing pagpapala sa mga anak. Hallelujah, upang magsilbing aming pagsalasol, biglang pagkain spiritual, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong hadlang, unbeliefs, cast out by the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. Hallelujah. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings, hallelujah, of our dearly beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida and our beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Hallelujah. And greetings to the beloved Almeida family. Hallelujah. At ganoon din na ako'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ng kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At maging sa ating minamahal na kapatiran, maging sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ang gawain po ito, pinangunahan po ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. At tunay po minamahal maging sa ating beloved viewers na ang inyong panonood ay ito po ay hindi disgrasya, bagkos yan po ay grasya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. At dahil mansal ng po ulit tayo binigyan minamahal ng napakaganda pong panahon na hallelujah. At tunay po tayo malaya pa rin na kapagpuri sa marilag at banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong ihanda minamahal ang ating mga banal na kasulatan, ating mga notebook, ating mga lapis, ballpen, hallelujah, at ating pong itala mga konting salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po'y konti minamahal, ngunit grabe, ito'y salita ng buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord.
Noong nakaraang linggo, minamahal, tayo po ay nag-aral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos. At ating na pong napag-aralan, minamahal, yung watch your step, hallelujah, ng ating beloved elder, minamahal. Na kung saan isang grabing pagpapala po sa atin, minamahal, na talagang tayo nabigyan talaga ng grabing aral, minamahal. At doon natin nakita, minamahal, na kung gaano kahalaga ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Na nandun, minamahal, na talagang sa ating nagawa ng mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, may consequences, minamahal. Nandun, minamahal, na kung saan si Oseas, minamahal, nung siya nagsunog ng kamangyan, hallelujah, na dapat sana mga sarsidote, ngunit siya ay nangahas, pumasok, minamahal. Ngunit, minamahal, siya karakaraka, minamahal, siya ay pinarusahan ng dakilang Diyos. Isang grabe itong magpapala, doon natin makikita, minamahal, talagang mas mainam talaga ang sumunod sa kalooban ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ano man ang mahal, hallelujah. Pamagitan po ang ating topic ngayon, minamahal, hallelujah, na ang ating matapat na paglilingkod sa Panginoon kailanman ay di masasayang. Tunay talaga, minamahal, na ating paglilingkod, minamahal, ating matapat na paglilingkod, napakaraming benepisyo yan, minamahal. At tunay, minamahal, kailanman talagang hinding-hindi masasayang, minamahal. Ang ating sinsirong paglilingkod na binibigay sa ating dakilang Diyos, minamahal, lalo na ngayon sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, lalo na sa panahon na ito, minamahal, talagang dapat talaga, minamahal, dahil ang tao talaga, minamahal, may katungkulan ng tao na talagang dapat, yung pinaka-obligasyon ng tao, sapagkat nilikha ng Diyos ang tao, hindi lamang maging palamuti, hindi lamang talagang nandyan para kumain, matulog, minamahal. Nilikha ng Diyos ang tao para mapumuri, minamahal. Kaya nga binigyan siya ng kamay, binigyan siya ng bibig, upang purihin, luwalhatiin ang dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya yan ang purpose ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo binigyan ng mga bagay na ganyan upang talagang huwag isawang ipalakpak sa ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Kaya ating pong basahin na mahal, dito po sa aklat ng Ecclesiastes, kapitulo po ay 12, ang talata po ay 13. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Ecclesiastes, kabanata 12, talata ay 13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ito raw, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Nandun, minamahal, sa patuloy nating ipaggawa ng katungkulan, minamahal, nandyan marami talagang katungkulan ng tao na dapat ganapin sa kalooban ng Diyos. Ulit sa totoo lang, minamahal, ito po ay hindi natin nagagawa kahit ng mga tao noon, talagang hindi kayang gawin. Hindi nga masunod-sunod talaga ang kalooban ng Diyos. Ngunit dumating na lamang ang grabing habag ng Diyos nung ang Diyos ay nagbigay ng kanyang Santong Espiritu. Nandun na lamang ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na nag-uudyok, minamahal, patuloy na gumagabay sa atin. Kaya nga minsan kahit mabigat yung ating kamay para magpuri sa dakilang Diyos, talagang nandun talagang tayo nakakapagpuri. Bagamat tayo tinatamad dumalo, tayo nakakadalo dahil andyan ang grabing kahabagan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya nga, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, ito'y grabing pagpapala, minamahal, na talagang kailanman ay hindi masasayang. Tulad na lamang, minamahal, ng mga sinaunang panahon, minamahal, kung saan nandun na ang grabing pagpapala, minamahal. Nandun ang grabing pag-iingat ng Diyos nung panahon ni Moses. Nandun, minamahal, na talagang grabe ang namatay, 23,000 na katao, minamahal, dahil sa grabing pagsuway sa kalooban ng Diyos. Nandun, minamahal, bagamat sila nakaranas ng mga grabing pagpapala, nandun, minamahal, sila iningatan ng Diyos sa pagbiyahe ng for 40 years, minamahal. Ngunit nandun, minamahal, talagang andun pa rin ang kanilang pagkukomplain. Andun pa rin ang grabing pagmamaktol, minamahal, grabing talagang nandun kanilang pagsuway sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Complain sila ng complain, minamahal. Bagamat nandun ang grasya, mga pugo, mga mana na binubuhos ng Diyos,
wala pa rin silang tigil. Bagamat grabing kapangyarihan ang pinakita ng Diyos, biniyak ang dagat, maging kanilang mga kasuotan, minamahal, hindi sila nagpapalit, maging kanilang mga tsinelas, ngunit hindi naluluma. Yung mga tsinelas ng mga bata, minamahal, maliit yung suot nila habang sila lumalaki, yung mga tsinelas nila, minamahal, lumalaki din. At ganon din yung kanilang mga damit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bagamat sa ganong grabing kapangyarihan na nakita nila, minamahal, patuloy silang naging makomplain, minamahal. Hanggang sa dumating pa ngayong pagkakataon na sila gumawa, minamahal, ng sumamba ng mga Diyos-Diyosan, minamahal. Hanggang sa dumating na lamang, minamahal, ang grabing napuno ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, na talagang ang karamihan sa kanila, minamahal, ay tinuklaw ng ahas. At ito lang, minamahal, 23,000 ang namatay sa kanila, minamahal. At nangaligtas na lamang yung mga tumingin doon sa ginawa ni Prophet Moses, minamahal, na yung ahas, minamahal. Yung artificial na ahas, sino man ang tumingin doon, minamahal, sila'y maliligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. So doon na lamang, minamahal, wag natin talagang gayahin yung mga bagay na ganong klaseng paglingkod. Talagang yung maging sincero talaga sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito man, bagamat minsan nandun yung grabing kahirapan, dahil talagang hindi lang puro sarap, minamahal talaga ang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lahat sa kasaganahan ng bagay, dahil talagang mayroong talagang pagsubok. Dahil tayo sinasanay ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo sinanay ng ating dakilang Diyos sa magarbong buhay, minamahal. Ayaw ng dakilang Diyos noon, minamahal, na tayo masanay sa magarbong buhay. Dahil talagang kung tutusin, napakayaman ng Diyos. Ngunit alam niyo, minamahal, grabe ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo tinuturuan, minamahal, hallelujah, na tayo mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Nandun na maging matiisin, minamahal, na tayo talagang laging pasakop, minamahal, maging sa mga namiminuno sa atin. Ando, minamahal, ang grabing mga pagpapalang yan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sabi nga, minamahal, maging sa ating mga pagginagawa, minamahal, talagang dapat wag manghimagod ang mga Kristiyano sa mga paggawa na mabuti, hallelujah. Dahil darating ang panahon, minamahal, lalo na sa paglilingkod, minamahal, dahil magsisipag-ani, minamahal, na talagang pagpapalang yan, minamahal, talagang hindi yan mawawala, minamahal. Piliin natin, minamahal, tignan natin, minamahal. Ikumpara natin sa atin, minamahal. Bagamat minsan ang ating buhay nandiyan ng grabing, sabihin natin, nabubuhay lang tayo ng sapat-sapat. Dahil sa to lang naman, kahit kailan, hindi naman tayo pinagkukulang ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So nabubuhay tayo ng sapat-sapat lamang, minamahal. Hallelujah, ng hindi magarbong buhay. Alin ang piliin nyo, minamahal? Sa ating mga minamahal na kababayan, tignan nyo, minamahal. Grabe, minamahal. Sagana sila. Nandun lahat ang kasaganahan. May magagandang sasakyan, may magagandang bahay, powerful, minamahal, may sinasabi sa lipunan. Nandun na ang lahat-lahat. Ngunit ang dating, minamahal, pagdating ng panahon, yung kanilang buhay magiging wala rin namang kabuluhan. Wala rin namang saysay, minamahal. Ngunit ikaw na Kristiyano na patuloy na matapat na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, minsan nandun, minamahal, talagang sapat-sapat ang mga biyaya lang, minamahal, talagang sapat ikay makarating sa banal na gawain, maglingkod, hallelujah. Nandun na talagang andun ang talagang grabing pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon. Bagamat wala ka ng mga bagay na meron sila, minamahal, ang mahalaga naman, meron ka namang Diyos na laging nagliligtas sa iyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan, minamahal, ang mga grabing pagpapalang yan. Kaya kung mamimili ka sa mga oras, sa sitwasyon nila, sa sitwasyon meron ka. Bagamat kinukutsa ka, minamahal, talagang mandun, minamahal, talagang kukutsain ka, minamahal. Nandun, naglilingkod ka sa Diyos, tingnan mo ang buhay namin, iinganyohin ka talaga, minamahal. Hallelujah. Ngunit alam naman natin na sa pagdating ng panahon, ang buhay natin, minamahal, ay hindi ito, minamahal. Nakagaya na lamang sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, ating pong nakita, minamahal, sa ating beloved evangelist Pastor Waldez Almeida at ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. Ating nakita yung grabing pagtitiis, yung grabing pagsusumikap na paglingkuran ng dakilang Diyos. Yung kanilang matapat na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na kailanman ay hindi na sayang, minamahal. Nandun, minamahal, talagang grabing pagtitiis nila, nandun na ginaganap ang kalooban ng Diyos. At talagang nakikitang-kita natin, minamahal, kung paano sila lubos sa pinagpala ng Diyos. Kung paano napagtagumpayan ang lahat ng bagay, hallelujah. At grabing pagpapala ng dakilang Diyos.
Bagamat sila'y lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, nandun na sa grabing ngunit ang mga pagpapala patuloy pa rin iniiwan, masunod lamang ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga ng ating beloved ate, minamahal, yun daw kama ng ating beloved parents in the Lord. Hindi niya nagagamit. Napakagarang kama, ngunit hindi niya nagagamit, minamahal. Bagkos ang ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, pumunta ng Talipo, minamahal. Hallelujah. Nandun minamahal talagang humigas doon sa kubo, doon sa mga kubo-kubo lamang ng Talipa, hulo-sulo minamahal, upang ganapin ang kalooban ng Diyos. Hindi nalantana maging kanilang mga buhay minamahal. Dahil alam nila sa patuloy na paglilingkod ng tapat na paglilingkod, ito'y hindi mawawalan ng kabuluhan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin minamahal dito po sa Aklat ng Galatia, Kapitulo 6, ang talata po ay 9. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa surat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, ang kabanata po ay 6 at ang talata po ay 9, ito po sinasabi, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimamugot. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tunay na talagang huwag natin paghimaguran, minamahal, ang paggawa ng mabuti, lalo na ang paglilingkod sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din lalo minamahal sa ating mga beloved brethren, minamahal, na ating magagawa, minamahal. Lalo na minamahal, sabi nga, ang ating minamahal na kapatiran ay talagang imahin niya, minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa, ay sa akin mo ginawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kagaya ng isang ehemplo, minamahal, kagaya nga ng sabi ng banal na kasulatan. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hindi namin alam na ikaw ay nagutom. Dahil sabi ng pinakamamahal na Panginoon, kaya ay pumasok na may kagalakan, sapagkat nung ako'y nauhaw, inyo kong pinainom. Nung ako'y nasa bilangguan, inyo kong binisita. Nung ako'y nandun sa kauhawan, nandun ako'y kanyang pinainom at pinakain, minamahal. Sabi ng mga tao, minamahal, mahal na Panginoon, kahit kailan di ka namin nakita, na ikay nagutom o nauhaw man. Ang sabi ng dakilang Diyos, kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa, ay sa akin mo ginawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang, sabi nga po minamahal, dito po sa Aklat ng Korinto, ang talata po ay, kapitulo po ay 15, ang talata po ay 58, minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng unang Korinto, kapitulo 15, ang talata po ay 58. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanata ay 15, sa talata po ay 58, ito po ang nakasulat. Kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tignan niyo minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, mga kapatid ko, kung minamahal, kayo magsitatag at huwag makilos, magsitatag minamahal. Lalo na sa gitna ng mga pagsubok minamahal, pagtibayin, pagtiisan, pagtiyagaan minamahal. Yan ang nais ng Diyos, kaya may mga pagsubok natin, mga naranasan, nating mga dinadaanan minamahal. Dahil ang nais ng Diyos, tayo'y tumatag minamahal. Na talagang huwag makilos, maging matibay. Na huwag tumingin sa mga yung mga hindi ka nais-nais minamahal. Huwag tumingin sa tao. Bagkus tumingin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na huwag tignan ng mga pagsubok. Huwag tignan ng mga kahirapan. Ang tignan natin yung ating hinaharap. Yung ating buhay na walang hanggan ay pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Dahil sa patuloy natin pagtitiis ng mga bagay ng ganyan, minamahal, malapit na ang panahon, minamahal, na talagang ating tatamasahin ang mga bagay na yan. At alam na din naman natin talaga, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, ng ating matapat na paglilingkod, kailan may ito hindi nawawalang kabuluhan. Nandun, minamahal, ang mga grabing pagpapala ng bawat isa, minamahal, na patuloy nating naranasan. At saka yung ating mga ginagawa, minamahal, na ating patuloy na paglilingkod, minamahal, yung ating pagdalo, ating pagpupuri,
Maging sa ating mga tahanan, yung ating ginagawa na mga hindi nakikita ng kahit sino man, minamahal. Yung ating matapat na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Yung bang na kahit walang makakita sa atin, ating ginaganap ang kalooban ng Diyos, minamahal. Lahat ng mga bagay na minamahal, nakalista sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit yung kaliit-liitang kabutihang ating ginagawa, minamahal, lahat yan ay nakalista sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dalawang listahan sa langit, minamahal. Yung listahan sa aklat ng buhay ng ating mga pangalan, minamahal, at yung ating mga gawa. Kaya maging yung ating mga pagdalo, minamahal, ating pagkakaloob ng ikasampung bahagi ng dog, yan ay nakalista sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi nakalusot, minamahal. Yan ay nakalista lahat, hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag manghimagod, minamahal. Huwag tayong maging magtrabaho lamang ng ating kaligtasan, maging sa paningin ng tao, sayang yan, minamahal. Tinanggap na natin ang ating mga pagpapala. Kaya gumanap tayo, minamahal, na hindi ayon sa paningin lang ng tao, bagkus sa paningin ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, nandun, minamahal, talagang magbigay na talaga ng grabing pag-ibig, minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid. Sabi nga, minamahal, if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Na talagang aminin man natin o hindi, minamahal, sabi nga, gaya ng sabi ko nga, minamahal, ang ating mga minamahal na kapatid ay representasyon din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nandun talaga ang grabing pagsumakit sa ating mga minamahal na kapatid. Nandun pagmamahalan dapat sa isa't isa, minamahal. Dahil sa mga bagay na patuloy natin paggawang ganyan, minamahal, talagang nandun na talagang grabe ang pagpapala sa atin ng dakilang Diyos. Sa ating patuloy na paglingkod, talagang nandun ang grabing, hindi natin mabayaran, minamahal, yung grabing proteksyon ng ating dakilang Diyos sa atin. Hallelujah. Alam nyo, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat talaga, wala naman tayo maiganti sa kabutihan ng Diyos. Magsabi ang ilan kung anong pwede nating iganti sa kabutihan ng Diyos. Kaya ba natin bayaran ng dakilang Diyos ng anumang pera na meron tayo? Kaya ba natin bayaran ng Diyos ng anumang mansyon na meron tayo? Actually, wala, minamahal. Wala tayong maibayad sa kabutihan ng Diyos. Grabe tayo, mamamatay na lamang, tayo halos magpapakamatay na lamang, ngunit andito tayo, minamahal, nagsama-sama, nagpupuri sa dakilang Diyos. Ando ng mga grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. Ngunit alam nyo, minamahal, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya isa tong grabing ilaan talaga ang sarili sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Wala tayong maibibigay kundi ang ating buhay, yung ating katapatang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na tayo maglilingkod sa ating dakilang Diyos na hindi sa paningin ng tao, minamahal. Tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun minamahal, hallelujah. Ito ay isang grabing pagpapala. Yan ay grabing para mapatunayan natin na iniibig natin ang ating dakilang Diyos. Ipakita natin, minamahal, na tayo umiibig talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong maigaganti nga, minamahal, kundi ang ating buhay, ang ating tapat lang na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ibigay natin ang ating buhay. Hindi na yung ating buhay, minamahal, na talagang nandiyan, minamahal, naglilingkod at mayroon pa rin tayong buhay dyan sa sanlibutan, minamahal, na nakikiayon, minamahal. Lalo na kung may okasyon, nandun, minamahal, nagbibidyo okay pa. Nandun minsan, pag hindi wala nakakita manggagawa, medyo sumasyat-syat pa. Pag hindi nakikita na minamahal na manggagawa, nandun nakashort pa. Pag natutulog, nakapantalo, nakapadyama pa, minamahal, ang ating mga beloved sisters. Hindi daw ganon, minamahal. Pagdating ng panahon, tayo magiging kawawa. Hindi natin yan mapapakinabangan, minamahal. Sa totoo lang, kung talagang nais nating ibigay talaga ang ating paglilingkod, minamahal, sa ating pinakamamahal, ang ating oras, minamahal, sa lahat ng bagay na meron dito sa buong daigdig, wala nang tatapat dito na pag-aksayahan ng oras, kundi ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay, minamahal, na talagang nandyan ang grabing mga pagpapala ng dakilang Diyos. Kaya nga sabi kanina, wala tayong maigaganti sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin, minamahal. Bagamat ang ating Diyos, siya'y Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Ngunit pinatunayan niya sa tao na grabe ang pag-ibig niya sa tao. Ano? Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa lahat, para ikaw at ako
ay magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Wala nang hihigit sa buhay, manmahal. Wala nang hihigit sa buhay. Subukan mo, minamahal. Pumili ka. Anong gusto mo? Mawalan ka ng magarbong sasakyan o buhay? Mawalan ka ng mansyon o buhay? Mawalan ka ng lahat-lahat, buhay. So wala nang hahalaga pa sa buhay, sapagkat buhay ang binigay din ng pinakamamahal na Panginoon upang ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Mateo. Ang kapitulo po ay 20, ang talata po ay 26 hanggang 28. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 20, at ang talata 26 hanggang 28, ito po sinasabi, sa inyo'y hindi magkakagayon, kundi ang sino mag-ibig na dumakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. At sino mang mag-ibig na maging una sa inyo ay magiging alipin ninyo. Sa 28, gayon din naman ang anak ng tao ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pangtubos sa marami. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan muna natin ito manamahal na sinabi ng ating dakilang Diyos. Sapagkat meron lumapit doon sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang gusto niya manamahal ng isang babae, yung kanyang anak manamahal, ilagay niya sa kaliwat kanan niya manamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, babae, hindi mo nalalaman ang iyong sinasabi. Kaya sabi nga natin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na dumanamahal talagang, kung gusto mong maging dumakila sa kaharian ng Diyos, learn to be the servant of all. Talagang ang dapat talaga maglingkuran talaga. Maging kapakinakinabang sa isa't isa manamahal. Hallelujah. Huwag sa pansarili lamang manamahal. Nandun manamahal talagang, sabi nga, hindi talaga mabubuhay ang Kristiyano ng mag-isa lamang. Talagang kailangan ng isa't isa manamahal. Magsipanalanginan, talagang magmalasakitan manamahal. Lalo na sa panahong ito manamahal, talagang nandun ang mga grabing hirap na ngayon sa panahon to. Kung atin lang bubuksan ang ating mga telebisyon na mahal, grabe na nagaganap sa ating mga paligid. Nandun ba na mahal talagang grabe ng kahirapan. Actually, kagaya nga po yung pinorward mo na mahal. Nandun na yung sinabi nga na i-forward naman mahal na meron na uling vaccine na meron ng microchip. Isang kakilakilabot na bagay naman mahal. Kaya dapat talaga maganda ang Kristiyano. Huwag maghimangod talaga sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa ating Diyos lamang may kinabukasan, may pagpapala, minamahal, na tayo pag-iingatan ng dakilang Diyos. Kaya ganoon na lamang tayo kapalad, minamahal, hallelujah. Dahil sa mga minamahal, ang grabing tayo naturuan ng ating beloved evangelist, Pastor Valdesada Almeida, at ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, na tayo pinakitaan ng mga grabing halimbawa sa ating paglilingkod, minamahal. Nandun din ang kanilang grabing pagmamalasakit, minamahal, sa mga ating mga minamahal na kapwa nila manggagawa, maging sa minamahal na kapatiran, minamahal. Na talagang napakapalad natin dahil meron tayong lalakaran, tutularan, minamahal, na tayo sa ating patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Nandun, minamahal, at nakita rin natin ang grabing epekto sa kanila, minamahal. Na talagang hindi sila nabigo, minamahal. Nandun na talagang ang ganong klaseng paglilingkod ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay man mahal na talagang anuman ang ating iniwanan man mahal. Hallelujah. Talagang sabi nga, ang ating patuloy na paglilingkod talaga sa ating dakilang Diyos, yung bang handa mong iwanan ng lahat. Yun daw yung tapat na paglilingkod man mahal. Yung bang kahit mawala sa iyo ang mga bagay na mahalaga sa iyo, lalo na mga bagay-bagay man mahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, napakarami nating minamahal na kapatid, na nahadlangan sila sa pagdalo sa banal na gawain, kanilang iniwanan yung kanilang mga trabaho man mahal. Nandun minamahal talagang i-give up nila kung ano yung mga meron na matataas na posisyon sila minamahal. Masunod lamang ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kanilang patuloy na pinapatunayan sa Diyos, hallelujah, na mas mahalaga ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa totoo lang minamahal, kahit may trabaho ka ngayon minamahal, at yan man ay i-give up mo para mapalugdan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, naman, napakayaman ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kailan man pinamahal, hindi tayo minamahal, madidihado minamahal. Kapag tayo nagpapakita ng grabing pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ito'y subok na po ng napakaraming Kristiyano minamahal,
na talagang sa gitna ng mga grabing pagsubok, mga grabing naranasan, grabing hirap na mahal, ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Nandun minamahal talagang halos mamamatay na lamang minamahal. Nandun patuloy nagtiwala sa Diyos. Hanggang ngayon, buhay na buhay, naglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe minamahal. Ang mga pagpapala minsan sa mga Kristiyanong walang trabaho. Minsan kumakatok yung mga tao na hindi naman kilala. Pinoprovide ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat na lang ng mga bagay-bagay na mahal, kayang i-provide ng ating dakilang Diyos sapagkat napakayaman ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kagaya nga, sabi nga ni Pedro, mahal, nung sinagtanong sa ating pinakamamahal na Panginoon, anong mapapala namin, mahal na Panginoon, sapagkat pinalikuran namin ng lahat? Talagang minsan sa ating patuloy na paglingkod, umaabot tayo sa ganyan na mahal. Dahil minsan yung ating mga labons, pamimiliin tayo kung ano ba, kung ang atay maglilingkod ng tapat o yung ating mamahal sa buhay na talagang haharangin ka ng itak, nandun na pagbabawalan ka, huwag ka lang makadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, huwag mo lang mapalugdan ng pinakamamahal na Panginoon. Hahadlangan ka, lahat ng bagay gagawin nila minamahal. Ngunit dahil sa yan ay pinaglaban mo, ano ba ang magiging kapalit ng mga bagay na yan? Ating pong basahin na mahal, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 10, ang talata po ay 28 hanggang 30. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Marcos sa Kabanata 10, talatay 28 hanggang 30. Si Pedro ay nagpasimulang magsabi sa kanya, narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Sinabi ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ina o ama o mga anak o mga lupa dahil sa akin at dahil sa Ebanghelyo na hindi siya tatanggap ng tig-100 ngayon sa panahong ito ng mga bahay at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae at mga ina at mga anak at mga lupa kalakip ng mga pag-uusig at sa sanglibutang darating ay nang walang hanggang buhay. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tignan natin ito, mahal. Sabi nga ni Pedro, mahal, dinalikuran ng lahat, kanyang mamahal sa buhay, lahat-lahat, ano magiging kapalit? Sabi nga naman ating pinakamamahal na Panginoon, hindi mawawalang kabuluhan. Yung kanilang pananampalatayang pinaglaban. Hallelujah. Yung pagtalikod nila sa kanilang mamahal sa buhay, iniwan ang kanilang mga lupa, iniwan ang kanilang mga anumang merong mahalaga sila na mahal para lang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi ko nga po kanina, marami sa ating mga minamahal na kapatid na talagang kahit mga trabaho, tinalikuran para makapaglingkod sa dakilang Diyos. Pamilya iniwan dahil ayaw siya maglingkod, patuloy na naglingkod sa dakilang Diyos. Ang lalo't higit dito minamahal yung ating mga minamahal na manggagawa. Na kung saan iniwanan na nila ang kanilang mga negosyo, iniwanan nila ang kanilang mga buhay, iniwanan ang kanilang mga pamilya minamahal, at sila nagpagamit sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandoon na minamahal, talagang ibinigay ang kanilang mga buhay minamahal na maglingkod sa Diyos para pangalagaan minamahal ang mga kaluluwa. Grabing sakripisyo minamahal. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, hindi raw yan mawawalan ng kabuluhan. Gaya din ng ating beloved evangelist Pastor Valdesar Almeda at ng ating mga beloved assistant Pastor Linus Almeda. Yung kanilang buhay na napakagara minamahal, kanilang iniwan minamahal. Hindi nila pinansin yung mga bagay na gano'n, bagay na karangyaan sa buhay. Bagkos ginanap ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, patuloy naglingkod sa ating dakilang Diyos. Patuloy na nalangin para sa mga kaluluwa minamahal. At ito tayo na mabungan lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Ito yung mga grabing pagpapala minamahal. Kaya marmahal sa mga grabing pagpapalang yan, marapat lamang ang ating mga minamahal na manggagawa. Talagang nandun minamahal, talagang igalang. Kaya dapat talagang bigyan sila ng importansya minamahal. Hallelujah. Sa ating patuloy yung paglilingkod minamahal. Nandun talagang ituring natin silang magulang minamahal na bilang nangangalaga para sa atin minamahal. Dahil sila inilagay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa totoo lang minamahal, mahirap minamahal, siyempre. Ang walang nangangalaga minamahal. Napakahirap kaya. Yung tupan na walang pastor minamahal. Napakahirap yung minamahal. Ngunit sa grabing sakripisyong yan minamahal, hallelujah. Kaya nga, grabe, bagkos ibigay natin minamahal ang pagrespeto minamahal
upang tayo, yan ay sa atin din pagpapala, minamahal. Grabe din tayong pagpapalain ng dakilang Diyos sa mga bagay na yan. At higit sa lahat, tayo maalalayan patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sa atin minamahal, hallelujah. Mapalad ang mga Kristiyano minamahal na inilaan ang kanilang mga buhay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na kanilang talagang itinalaga na ang kanilang mga sarili para paglingkuran ng dakilang Diyos. Mahirap minamahal tumalikod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin niya minamahal. No choice ang Kristiyano minamahal. No choice talaga. Hindi pwedeng tumalikod minamahal. Alam niyo kung bakit? Sa pag naglilingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, ikay nakaharap sa buhay na Diyos. Dahil ikay naglilingkod sa dakilang Diyos. Talagang nandun yung grabing grasya pag ikay naglilingkod sa dakilang Diyos. Grabing grasya, grabing pagpapala. Ngunit pag tumalikod ka sa Diyos, minamahal, ang hinaharap mo na minamahal ay disgrasya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya no choice ang Kristiyano minamahal kung nais mong magtamo ng buhay na walang hanggan at higit sa lahat pinagpalang buhay minamahal. Nagrabing pagpapalang ganito minamahal. Dito pa lamang sa lupa, napakarami nating pagpapalang tinatamas sa dakilang Diyos. Ngunit wag isipin talaga ng Kristiyano ang tumalikod. Sabi ko nga, pag nakaharap ka sa Diyos, yan ay grasya. Ngunit pag tumalikod ka sa Diyos, yan ay disgrasya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At atin na pong binibigayan pong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes, minamahal, tayo po umawit sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. The Lord my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for His peace. The Lord's my refuge, Lord. Evil can come in me, dwelling in His secret place. I put my trust in Him. He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. Ransom me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. He's strong in the Lord, and the power of His might. I will put on His armor and stand. The
ating ginagawa sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ito pong lahat mga minamahal, may kabuluhan. Tayo naglalakad patungo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kahit walang makain, patuloy sa pagpupuri, paglilingkod sa mahal na Panginoon. Walang may pambayad sa renta sa bahay, walang pambayad sa kuryente, walang pambayad sa tubig, sa matrikula. Halos wala lahat, subalit patuloy, matapat na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating inaawit, iingatan tayo ng anghel ng mahal na Panginoon. Ang anghel ng mahal na Panginoon lagi nasa unahan natin, iingatan tayo. Hindi tayo matatakot mga minamahal, hindi tayo mangangamba. Walang pag-aalinlangan. Anuman ang dumating sapagkat tayo nasa huling panahon na mga minamahal. Tataas ang bilihin mga minamahal. Subalit ang mga tunay na anak ng Diyos, matapat na naglilingkod. Hindi mangangamba, hindi matatakot. Sa panahon ngayon mga minamahal, napakapanganib ng panahon. Pasama ng pasama ang panahon mga minamahal. Subalit sabi ng ating pinag-aralan, hindi masasayang yung ating matapat na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat lahat ng ating ginagawa, ito ay may kabuluhan. Amen. Wala tayong makain. Mamaya pag-uwi, ipaabot natin sa ating dakilang Diyos. Wala tayong pamasahe, mga minamahal. Meron tayong karamdaman sa mga oras na ito. Dumaranas tayo ng mga pagsubok, mga minamahal. Ang ating Diyos ay buhay, mga minamahal. Makapangyarihang Diyos. Lahat posible, walang imposible. Amen. Ipaabot natin yung ating hinaing, yung ating pangangailangan. Sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang matakot, anak, sapagkat ang ating dakilang Diyos, hindi tayo iiwanan. Hindi tayo pababayaan kailanman. Basta't maglingkod lamang tayo ng tapat sa ating dakilang Diyos. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am rejoiced now. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Surely the angels of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. Tayo sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Muli sa mga oras na ito, kami nagsusumamo. Kabagan mo kami, Malapinoon. Patuloy mo kami, Malapinoon, patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, Malapinoon. Ikaw ang aming inaasahan, Malapinoon. Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Kung mawawala ka sa aming buhay, aanom na kami, Malapinoon. Saan kami tutungo? Saan kami pupunta?
Wala kaming pupuntahan, wala Panginoon. Sa'yo lamang. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay, lahat ng pangailangan umalapin noon. Kagalingan sa karamdaman, problema, kalutasan sa problema, sa kahirapan umalapin noon. Katugunan sa kalupanalangin, at complete healing, part recovery sa aming pong beloved Ate Rachel, Peach Almeda, Isgera, umalapagin beloved Minister June Isgera, kalakasan, kalusugan, at patuloy mo pong i-comfort malapinoon buong beloved Almeda family. Hallelujah. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal, ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rayuma, demonyo ng karamdaman, hallelujah, kahirapan, hallelujah, panghihina, panlulupaypay, panlalamig, cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo po mga minamahal ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y tumayo at tayo po'y tatalon 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapunan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen, ating pong mga minamahal na beloved viewers, amen, napakahalaga ng kaligtasan, amen. Napakalaga ng kaligtasan. Napakalaga na tanggapin natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan natin ang ating pinakamamahal na Jesus, amen, sa ating mga buhay, mga minamahal, amen. Sapagkat dito pa lamang sa lupa, marami tayong kakaharapin, mga minamahal. At kailangan natin ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan na ipagkakaloob ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? May 4 na reglamento ng kaligtasan. Amen? Una po ay ang pananampalataya, pagsisisi, at ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Jesus. At ang ika-4, ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Pananampalataya, sumampalataya po tayo mga minamahal sa ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Kristo, siya ay Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At ang ikatlo, mga minamahal, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Kristo. Napakalaga ng bautismo sa tubig. Huwag po tayong aalis hanggat hindi tayo nagpapabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang ipinangakong kaligtasan, hindi ang araw ng bukas, sapagkat hindi natin hawak ang ating buhay. Hindi natin hawak, mga minamahal. Ngayon, buhay tayo, subalit bukas, hindi po natin alam kung tayo pa po ay may buhay. Kaya ngayon pa lang, tanggapin na natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Magpabautismo na po tayo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ika-4, yung bautismo ng Espiritu Santo. Kanina habang nag-aawitan ating mga pinagpalang mga awit, hallelujah. Ang iba ay umiiyak sa kagalakan. Ang iba ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba ay nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing dalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan. Nagsisisi sa lahat
ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Diyos, Hari ng aking buhay, pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Jesucristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Narito po malapit noon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan. Hallelujah. Na patuloy mo po silang panghawakan o malapit noon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. At panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. At